see, 'cause I think I do want you next to me. Hugas na ako din. Pag naugasan natin yan, maliligo na ako. Hi guys! Good morning! Ayan, nakaligo na tayo kagabi. And balik tayo sa kusina. Kagabi pala, naggawa ko ng gelatin para sa buko pandan. And ngayon, magluluto ako ng afritada. And ito yung pepper lobster. Ayan, yan ang gagawin ko ngayon. Then, yung niluto kong, in-slow ko kung, ano ba yun, yung oxtail kagabi, ayan na. Malambot na siya, so titimplan ko na lang siya ngayon. So, maya-maya, nandito na yung mga girls. Time check is alas 9 na, mga 12 o'clock nandito na sila or before 12. Yes, yung mga boys, si kuya, naglilinis dun sa pagola. Yes. Well done. Ayan, si Sak naglilinis. Thanks, Sak. Thank you for helping mommy. Oh, wow. We have to put the cover for that one, Baba. What cover? For the quilt. Okay? So, ayan, magluluto. Wait for daddy. Magluluto na tayo ulit, guys. So, balikan ko kayo mamaya kasi anong oras na? Alas 9 na. May 3 pa akong putahing lulutuin. So, yun, guys. See you later. Hi, guys. Ipakita ko lang sa inyo kasi nagluluto na ako ng pork afritada. Ayan. Sinutay ko lang siya sa garlic, onion, tsaka sa bell pepper. Hi guys, sabi niyo. And then, yeah, sinutay ko lang siya. And then, after nitong masutay, maglalagay ako ng pineapple juice. Ayan si Oli. What's wrong, Baba? Ayan si Oli. Yes, Baba? Yes, ta? Nakapajama pa siya. So, and nagbe-bake din pala ako ng banana bread. Hindi ko alam kung makita yun kasi wala nang ilaw yung namin, yung oven. So, ayan. So, may banana bread tayo dyan. What's that, Baba? That's garlic. Don't eat the garlic, Baba. Nakapulit siya ng garlic. Kinakain yan, no, Baba? So, yan. Balikan ko kayo, guys, mamaya kasi medyo maingay itong linuluto natin. So, maglalagay lang naman ako ditong pineapple juice and patis and then tomato paste. Hindi ako maglalagay ng tomato sauce but tomato paste. Then, yung mga gulay, yung carrot, tsaka peas and ano pa ba? Potato. So, yun guys. So, balikan ko kayo pag malapit na siya maluto, ha? Kasi habang nagluluto ako, maglilinis tayo dito. And then, ikakat ko na rin tong gelatin para sa buko pandan. So, yun guys. Balikan ko kayo mamaya. Yung mga bata, ayun, naglalaro sila. Uy! Be careful, ha? Tapos na sila maglinis. Update ko kayo sa aking niluluto. Ayan, malapit nang maluto yung, natin, yung pork afritada. Maglalagay na lang akong peas and then a little bit of pepper and then ayan, pinapalambot ko lang yung carrot tsaka yung potato. And then, eto, gumagawa na ako ng sauce ng pepper lobster. Ang linagay ko dyan is soya sauce, then light soya sauce, sesame oil, oyster sauce, brown sugar, then maraming pepper. Ito yung pepper, dinidikdik ko pa yung pepper, guys. Ayan, maraming pepper. And then ginger, garlic, and onion. So, yun. Tapos kayo na magtatansya, guys, kasi wala naman akong measurement. Basta, ang lasa niya dapat is nag-aagaw yung alat, anghang, tsaka tamis. Then, olive oil, and then butter. Isositay niyo yung garlic, onion, ginger sa olive oil, tsaka butter. Yung maraming butter, guys. So, yun lang. Then, update ko kayo mamaya, ha? Kasi hiwain pa natin tong lobster. Ayan siya, guys. Oh, malaki to. Ay, hindi pala. Ayan, hiwain ko lang yan. Then, yeah, i-oven ko na siya mamaya. So, update ko kayo mamaya ulit. Guys, ayan na yung lobster. Nahiwa ko na siya. So, ngayon, etong sauce, kumukulo na siya. Ibubuhos ko siya doon sa lobster. So, yan na yung sauce natin. Oops. Sana hindi siya matapon, guys. Wait. Kailangan maging stable siya. Ilipat natin siya. Yan. Diyan siya. So, ibuhos natin tong sauce sa ibabaw. Holly, gusto kong lagyan yung ilalim ng yung loob ba, gusto kong lagyan yung loob ng lobster. Natapon siya, guys.
nausukan kayo. Ayan. So, ayan. Ganyan lang. Yan na yung pepper lobster natin. Then, ito, hinugasan ko na to. Maglalagay tayo ng maraming cilantro sa ibabaw. Tapos, yan. Ready na siyang i-bake for 20 minutes lang. So, ayan na siya. So, i-oven na natin siya, guys. Then, yung next kong lulutuin is yung sauce nitong kare-kare. So, yan. Tapos na tayo. Maglilinis na tayo after kung maluto yung kare-kare. So, balikan ko kayo, guys. Ilalagay ko lang to sa oven. Hi, guys. Tumawag ako kay Phone Pal. Malapit na raw sila. So, update lang sa kare-kare. Ayan. Sobrang lambot niya na. Naalis na siya sa buto. Ita-transfer ko na siya dito sa tray. And then, ilalagay ko na sila dyan. Lahat yung food. And, yeah, hintayin na natin yung mga girls. So, update ko kayo mamaya ulit, ha? And, magbe-bake ulit ako ng banana bread. Eto, yung isa doon na. Tapos, nag-bake din ako na brownies. Ayan. So, ayan yung banana bread na isa. Ito yung afritada. And then, ayan na pala, naluto na natin yung lobster. Yung pepper lobster. So, update ko kayo mamaya kasi maghuhugas muna tayo dito, guys. Para malinis yung kusina natin pagdating ng mga girls. So, see you later, guys. Guys, ayan, luto na yung mga food. Ayan yung pepper lobster, yung caldereta. Afritada or michado. Hindi ko alam kung ang tawag dyan. And, eto yung kare-kare. Yung sabaw nandun pa sa kaldero. Hindi ko linagay lahat. And then, yung Bicol Express and laing. And then, may banana bread pa sa oven. Ayan yung brownies. Tapos, yung luto ng banana bread. Tapos, meron pa tayong isang banana bread doon. At saka pizza. So, ayan. Hello, guys. Ha! I said this is gonna make you rest. Hi! Hi! Say hi! Hi, guys! How are you? Good day! Banana ulala! Happy birthday! Baba. What's my name? Dito na sila, guys! Wow! Ang daming food. Kanino yan? Nagpa-grocery ako sa iyo, Pompan. Buong to. Uy, ang dami naman yan. Hala. Tingnan mo, hindi na yan. Siguro din mong kumasya yan dyan, ha? Lahat, ha? Ay, nakala na magliluto. Siyempre, special ang mga bisita ko. Lai! Nakalimutan ko sila. First time kasi nila. Ako ang bisita, Charot. Ang bisita talaga sila. Ang dami mong luto. Ayan, may paputo pa siya. Ganda naman pala ng weather. As unpredictable nga ang weather dito. So, ayan na, guys. Dala namin puro, ganito. Frozen, okay. Oo, hindi ilan. Tignan mo yung mga dala ng girls, guys. Nag-grocery sila sa Asian store para sa akin, oh. Ang dami. Mga buwang, andun na sila, oh. First time nila, tsaka ni Tony dito. So, pero hindi niya ang yayamanin talaga ang pompal ko, LV. Araw-araw na lang to, walang prutas sa buhay. Yayamanin talaga siya. Lai! Welcome! Dito sila lahat matutulog, guys, kaya parang Philippines lang. So, yan yan. Dala mo? Pancoin? Magtutong its kami, guys. May pera. May pera. 10 cents lang naman. 50 cents man. Ang taga naman ng baka. Mayaman. Taga naman ng 10 cents, guys. 50 cents. 50 cents. Ikaw, mag-50 cents namin. Ang hirap na siya. Talo. Sa gitna. 50, tapos 20. Ay, oo. Hirap na 50 cents. How many nappies have you got? Binigyan niyo ako ng napi. Kasi nakulit kay Aliyah, bongga. Dapat bilang ko. Nag-live ako sa Instagram. Sabi ko, sobrang ihing-ihi na talaga ako. Makita namin yung napi. Binigyan niya ako ng napi. Hindi na po kay Aliyah. Bigay niya sa akin. Punta kay Aliyah din kasi para sa Ano siya? True friend. True friend, binila daw ng napi si Nakulat din ako guys, maglabas sa supermarket. Sabi niya, Rice, I have something for you. Pagkaroon pa siya na eh. Oo. Na-vlog ko. Talaga. Ayan, naniwala. Nakulat din ako na hindi ko rin alam. Hoy, dito tayo. Mag-thumbnail tayo sa food. Come on, guys. Thumbnail tayo. One delivery of 48 toilet. Cut! Insert ka!
tabunan yung food. Hindi man. Ito kayo? Ay, sorry naman. Kasi, sorry. Ikaw ang magsabi sa akin. Pwede mag-sorry? Sikat, wala pa. Insert sikat na lang. So, ayan. Dito ka, Kat. Dito si Kat. Dito si Kat. God! Hey, Baba. What's my name? Ay, kanina pa siya nag-i... Papa, ano na naman nasa mukha mo? Pwede pa. Buhati niyo ako. Ay, tikman mo to. Masarap! Sure talaga man. Gusto mo? Ano eh. Ang sarap! At virgin ka, di ba? Sabi, virgin, hindi niya pa raw na-try ito eh. Hindi ko inanganghang na masyado parang gusto. Kaya ganahan masad na siya. Oh. Ikaw kasi, ikaw lang naman. Hindi, I know, I'm good. Wow. Spicy, I'm fine. Ngayon pang luto na yung Bicol Express. Okay, let's Ay, kain na kayo. Nasaan na sila? Lumabas sila. Ayan, kain na guys. Long time, baby girl. Lang na, besh. Andito na naman tayo, Dairies. Ano, 1 year yun na race. Anniversary dito. First time na pumunta kayo dito, di ba? Ano? Footy? Grand Final. 1 year na nila guys. Kaya may handa. Aww, anniversary ka. Anniversary. Nasaan si Kat? Wala. Ano oras kaya si Kat Alas 7 darating? pa, alas 6. Ay. Ganun. That's so long. Paghantag ah. Ayaw man. Kain ko na. Ako busog ako. Ano, yung lagi kayo ko. Kasi ako nagluto. Tikim-tikim. So, hindi ka kakain? Hindi, siguro mamaya na. Wala. Sige, kain. Ikaw. Sige lang. Ako nagluto niyan eh. Rice. Ang painit. Hindi niya masyado manghang kasi sabi ko, ayaw niya masyado. Si Love lang ayaw eh. Kaya nga, next time hindi na kita I yan. love spicy. Alam na yun, kumain na kayo ko. Gusto mo na? Kimchi, doesn't kimchi. Oh, okay, next time. Next time. Hoy, ano yan, Mark, tuna yung ba, Tuna pa nga. Sosyal. Tuna pa nga? Sosyal yung ano. yung, Tuna pa nga? ano, yung, ang tawag nun, bangot sa Bicol eh, Race, yung, nandun yung ano, yung sabaw ng kaldere, kare-kare, please. Hindi, anong tawag nito? Kaiba-iba yung sinasabi. Tatali tayo, hintayin ko. Dito na. Dito na, wala niya pa. Gosh, I never seen something so bright like the sky. Always guiding me home. Me who you see, 'cause I